Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Tawagin nyo na lang po akong Marge. Dati po akong isang OFW sa Dubai. Kaso natapos ang aking kontrata at umuwi nga muna ako at pansamantala akong nagtrabaho sa Pinas habang hinihintay ang bagong employer ko. Meron po akong boyfriend na isang Lebanese. Kaso nung umuwi ako ng Pilipinas, nagkaproblema po kami ni Farid. At dito nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Take time to realize. No, don't do this. Didn't I? Si Farid ka, di ba? Ay, kaibigan ka? Okay. Okay, ulit. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Hindi, okay na adlib eh. Sayang. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Para alam niyo live to! Take time to realize. Tama na, friend. Tama na. Buti nga sa'yo. Akala ko nga na eh, ikaw Buti yun. nga Kaya sa'yo. kinakausap kita. Akala ko ikaw si Farid. Wala na, nabaliw ka na talaga sa Farid na yan. Farid? Farid? Aray! Aray mo! Farid! Aray mo, Farid. Farid? Hindi nga ako si Farid. Speak to me, Farid. Farid. Farid, don't Hoy! leave me. Friend naman eh. Damayan mo lang ako eh. Ano bang gagawin natin? Halimbawa, simulation. Halimbawa, ikaw si Farid. O, dali. Okay, last usap, closure. Ayaw na nga niya sa'yo kasi gusto niya bumalik ka na. Eh, hindi ka pa nga makabalik ng Dubai. Pero bakit niya ako iniwan? Dapat, di ba? Kung totoong mahal niya ako. Kasi nga may ibang babae na yun si Farid. Wala siyang ibang babae! Ay! Ba't ako? Ako! Si Farid yun! Kaya ayaw na kitang friend kung pwede ba lang bumalik ka na ng Dubai. Gusto ko lang naman na maging masaya ka, friend. Alam ko, mahal mo yung Farid na yan, pero walang tibang... Alam ko na. May kaibigan ako na parang naghahanap siya ng... Ayoko niya networking nga. Wala kang pera. Hindi networking! Pero open-minded ka ba? Close. Close. Masikip ako eh. Ah! Dumaan ka na kay Farid. Imposible. Hindi mo sure. Aray! Aray! Ba't ako? Eh, gani. Nakakainis nga eh. Usapin natin yung kaibigan ko. Kasi naghahanap siya. Gusto niya nga ako yun eh. Magpa-Dubai. Ayoko nga. Kaya, sige na. Iyak ko na lang yan. Basta puntahan natin yun. Kausapin natin yung kaibigan ko, okay? Sige. Baka matulungan niya ako, friend. Oo, patulungan niya pa Dubai. Thank you, friend ah. But I just realized that we'd be.
Pinakilala nga po ako ni Trixie sa isang OFW na pangalan ay Elson. Balak niya akong tulungan. Pasensya ka na. Son, ito pala yung kaibigan ko na maganda. Hello, Tapos ako nga pala single si- na siya. Ako si Hi. Marge. Hi, Marge. Elson pala. Nice meeting you. Nice Pasensya ka meeting na, naabala ka ba namin? Hindi, okay lang, okay lang. Oh, Marge, ano ba to? Hindi kasi, Son, di ba, inoperan mo ako ng Dubai, kaso tinanggihan kita. Baka pwede ko nang i-accept yung offer. Pero hindi ako. Basta ko sa kaibigan ko kasi gusto niya mag-Dubai ulit. Galing Kaya siya wag na Dubai. yan kaya, Trixie. Wag na kaya. Galing ka rin bang Dubai? Kaso, kailang... Natapos na yung contract niya, kaya ganun. Kaya, naghahanap ng bagong employer. So, yun, kaya kami lumapit. Pero nakakahiya, wag na kaya. Sayang. Bakit? Bakit? Kasi ganito kasi, ako Singapore base. Ngayon, yung boss ko gustong magpadala ng tao sa Dubai. Ayoko. Iba ugali nun eh. Alam mo naman mga ibang lahi, pag umayaw ka sa kanila, wala, ayaw na rin. Kaya ako naghanap, kung sabi niya kung may replacement na pwedeng ipadala sa Dubai, wala akong mahanap that time. Wala, binigay na sa iba yung sayang. Sayang. Di ba, hindi okay lang. Magkakasakali lang kami kasi nga, kailangan ko na din eh. Natitenga na ako eh. Kailangan ko nang makabalik. Sorry, naabala ka namin ah. Hindi, okay lang. Single ako. Hoy! May girlfriend ako eh. Okay. Hindi, sinasabi ko lang Indone- kasi para lang baka may mga employer ka dyan na naghahanap ng single na makapag-focus sa trabaho. So, kaya ako okay. sinabi. Sige, pero Mukha ka naman taken sa gwapo mong yan. actually, Ilan taon na kayo? Magto 2 years na lang kami. Indonesian yung girlfriend ko. Nasa Singapore din siya nakabase. Yun na nga, LDR din kami. Pero, 2 years? Galing nyo ah. Paano mo na-handle yun? Kasi, Oo, yan ka na naman, nagdadrama ka na naman dito, nakakahiya. nag-relapse lang eh. Nelson. Ano yan? Niyakap niya ako. Ang lambot. Ano yun? Sige. Hoy, ako yung friend mo, sa akin ka dapat yumakap. Ba't ka? Kakakilala mo lang, niyakap mo na Hindi, agad. kumbaga syempre yung OFW ang dadamay sa kakapwa OFW, di ba? So, Ay, oo nga naman. Naintindihan kasi naman kita. pagkatas namin maging LDR na lamig na siya. Ganun ba talaga Ganun ba talaga kayo mga lalaki, ha? Uy, hindi ako ganun Anyway, Son, salamat sa time mo, ha. Saan ba daw may malapit na inuman dito? Gusto kong mag-inom. Ay, nako. Paparinig. Pwede naman ako kausapin lang. Ipaparinig talaga yun, Son. Dito. Ewan ko sa inyo, pero ako hindi ako pwede. Oo. Sige. Next time, baka pag may mahanap akong trabaho para sa'yo, sabihan kita. Nelson, ito yung number ko. Sige. Ayan. Elson pala, Elson. Elson Ayan. pala. Oo. Sorry. Sige, no problem. Thank you. Sige, Pasensya Trix. ka na, naabala ka namin na. No problem. Pag may kailangan na, hintayin ko yung tawag mo. Dubai. Sige, sure. Pero wala na rin akong contact sa dati kong employer eh. Ano ba? Sige. Salamat. Bye-bye. Nagmamadali ka ba? Bye-bye. Call and tits. Hindi naman masyadong halata, di ba? Na bet ko si Elson. Kaso may girlfriend na nga po siya. At 2 years na nga daw sila. Kaya parang nag-isip ako, iiwas ba ako? Pero alam nyo, isang beses, Salamat ha, may time ka.
Pero hindi, Bakit kayo... Ay, hindi to trabaho ang... akala ko... Di, meron naman, pero Huy, hindi ko alam paano sabihin. iyak ka ba? Huy, ba't bigla ka umiiyak? Pala naalala kasi, naalala ko lang nung nagkausap tayo for the first time, di ba, na Uy, ako yung umiyak nun ngayon. Nagkahiwalay na kayo? paano mo nalaman? Mahal mo siya, no? Wala na kami ni Saraswati. Mahal mo siya kasi nasasaktan ka. Well, ganyan talaga. Kaya ka baka nakipagkita sa akin, gusto mo ng karamay? Di ko lang, sorry, pero siguro ikaw yung makaka-relate kasi sa nararamdaman ko kasi, di ba, ganun din kayo nung Lebanese mo, malayo rin kayo, tapos, kaya, sorry kung Kaya mo nastorbo kita. Wala talaga ako ibang makausap. Kaya mo yan. Salamat Okay lang yan. Gusto mo mag-inom tayo? Tara. Ano, tara? Sige. Ay, mga babae kayo. Kaya nga, wala lang yaling kayo mga lalaki. Pare-pareho kayo. Uy, hindi ako ganyan. Lasing ka na ba? Kayong mga babae, kayo talaga sasaktan nyo kami mga lalaki. Pare-pareho yung mga lalaki. Nambababae kayo agad. Nalalaki kayo agad. Hindi kami nanlalaki. Hindi kami nabababae. Sorry, niyayakap kita. Sorry, niyakap din kita, Marge. Anong Mars? Marge! Okay. Gusto ko magpahinga. Dito na lang tayo. Baka may madelikado tayo. Sige. Salamat sa time. Thank you, din. And just like them old stars. Kalentits na awa po ako kay Elson, pero hindi ko po i-deny. Parang natuwa ako kasi Ayan na. syempre may chance kami. Basic. Pero ganun pala yun, no? Pag lamang yung pagmamalasakit mo sa kanya, hindi ka na mag-iisip ng may mali siya. Naging magkaibigan po kami. Hindi ko alam kung ako lang may feeling sa kanya kahit magkaibigan kami, pero naka 2 years din po kami as friends. Oh, yan. Paborito mong milk tea. Oh. Patabain mo ko araw-araw na to. Anong Ay, meron? papayal- Anong meron? Naalis ka ba? Mag-abroad ka? May girlfriend ka na? Bakit laging may padulas? Oo na, Nainis ako nakahanap sa'yo ka. the other night. Tinulugan mo ako. Hindi ka man lang nag-good night agad. Tapos, Kahit na alam ko namang may iba ka namang katawagan, huwag nga ako, Elson. Hoy, sino ibang katawagan? Tayo nga lang Pagkatapos nagchat- ko, meron na yan. May kinukonta kasi ako na yung Singapore. Gusto Mo ko baka talaga- binubola, wag kaibigan tayo, ni parang bulahin pa Ba't kayo. pa kita bubulahin? Sinasabi ko lang sa'yo na naghahanap ako ng slot sa Singapore. Gusto ko talagang bumalik dun eh. Tsaka syempre hindi lang isa, dapat dalawa. Sakit naman yan. Dapat dalawa nga. Andun si Saraswati. Uy, wala na siya dun. Ay, hindi. Wala na nga. Bumalik na ng Indonesia. Wala na, Binabara tagal. mo yung sarili mo eh.
Hindi, Updated sinasabi ka. ko na lang. Updated Sinasabi ko na ka. lang para matapos O yan. magbalikan na kayo. Di sino ba naman ako para magselos? Kaibigan lang naman ako. Uy, ba't ka nagsiselos? Hindi ako nagsiselos, no? Ba't ka ba nagsiselos? Yak! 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 Niyayak mo. Eh, Sige. yak. So, gusto mo Kadiri, talaga umalis ng kadiri. Singapore. Umalis ng Singapore? Ako, gusto mo talaga bumalik ako doon. Boy mo yan eh! Ba't ko papakailaban? Kung isasama kita doon. Ba't mo naman ako sasama? Sino ba ako? March, mahal kita. Bakit? Nagulat ka? Gulat ka, no? Gulat ka sa akin? Tagal na. Ngayon ko lang to sasabihin sa'yo kasi... Bahala na kung... Anong Ano sasabihin sabi mo dyan? Mahal nga Huwag mo kita. akong pinaprank ha. Huwag mo akong itrip. Ba't ito Ang lakas ba't ng trip? amats mo sa akin. Matagal na nga. Ano, wala ka bang sasabihin? Wala naman ako nararamdaman. Kaibigan tayo. Mm. Nangahalik to. Ay, amoy talaga. Sino ba yun? Kaya mo na yun. Ano? Nadaan mo ko sa milk tea ah. Ano na? Nadadaan mo ko sa video call kahit marami naman kami. Wala nga, ego lang. Para naman Pag ako naniwala, mag-I love you too ako. Ay, mag-I love you too ka na. I love you too. Talaga? Tayo na? Ewan! Kayo ba yar? OE! Anong OE? Mahal kita, March. Ba't ka naiiyak dyan? Kasi mahal ka kita. Di ko alam, pero bahala na. Sabi ko, bahala na. Basta mahal kita. Anong plano? Basta tayo na. Tas gusto kong pag-aalis man ng bansa, sabay tayo. Love mo ko. Of course. I love you. Ay naman eh. Kala ko friends lang. Hindi, wala Friends with benefits. with my best friend. Lucky to have been where I have been. Metro's #1 Love Radio. Basic.